Malaki din naman yung kita namin doon. Nasa Hello guys, good morning. So day off ni Papa, day off ni Papa ngayon. At hi guys. Pinaglalaroan niya. Na-excite na naman siya pag nakikita niya naman niya ulit. So yon. Tapos yung breakfast namin ngayon is si Papa, day off ni Papa ngayon. So yehey, pandesal day. Dahil nakapagpandesal lang kami pag day off ni Papa. O ako nang giko, no? So, ito kahapon yung iniiyakan niya kasi gusto niya daw bumili sa Jollibee. Oh, guitar ni mo. I-off sana, i-off. Tapos nag-iinit lang ako kasi sila Papa lang pinabili ko ng pandesal kasi yun nga sinegregate ko yung mga toys niya. Kaya ayun. I-arrange lang. Ito yung mga toys guys niligpit ko. Namimiss talaga niya to. Tapos na-excite siya. So, ayan, tipid. So, ayan guys. Kain tayo guys. Hindi na kami nagluto ng itlog kasi bawal. Kasi si Papa nangangati siya sa itlog. Kaya pansit na lang yung binili namin. Kaya ayan, pansit at saka si Hagrid, nag-milk. Kami coffee. As always. Sige na. Kain tayo guys. Na. May pala itlog mo. Ma. So ayan guys, tatapos ko lang mag-arrange ng kanyang mga ni Hagrid at tapos ko silang hugasan. Tapos yun, medyo pinatuyo ko na, pinunasan ko yung iba tapos in-arrange ko. So katatapos ko lang. Tapos aalis kami ngayon kasi 'di ba Valentine's Day. Wow, bongga. Yun, kung nakita niyo yung post ko sa Instagram, may si Papa na letter nilagay ko sa freezer. Yung yung flower na chocolate. Tatlong ganyan kasi dalawa yung nilagay niya sa tapos isa yung binigay ni Hagrid sa akin sa umaga. So yun, tapos kakain kami sa labas ngayon. Gusto mo yun? Tapos yun. Yun nga, yung mga toys na Hagrid, sinegregate ko kasi, diba, yung sa toys niya, ang ginagawa ko doon is rotation siya. So, yung mga toys na yun na inilabas ko, yun yung mga bago na itinagaw ko. So, yung mga old na toys, yun na naman yung tinagaw ko, pinagpalit ko sila. So, ganun yung ginagawa ko, toy rotation. Kasi, namimiss talaga niya, guys. Kasi, talagang tuwang-tuwa siya pag nakikita niyo yung mga toys na talagang ang tagal niya hindi nakita. Kasi parang kailangan natin ng break. Parang ganon. So, hindi siya naghahanap ng ibang toys, guys. Yun lang talaga yung pinaglalaroan niya. So, yan. Ayun siya. Ayun, yung mga maliliit na toys niya, yun yung mga sinegregate ko sa isang lagayan. So, yan. Kasi may nagtanong sa akin. Tapos, eto, yung sa mga blocks niya. Tapos, yung sa yun yung mga, yun yan din yung ko sa mga brief niya. Hey guys. So, tapos yun, maliligo na ako guys kasi mauna akong maligo kasi kakagising pa lang ni Hagrid. Ayun niya pang maligo. So, ako na lang yung maunang maligo. So, ayun. Tapos, aalis na kami. Ayan, naka-aura na tayo guys dahil paalis na kami at ready na kami. So, ayun. Medyo makulimlim lang so, uulan mamaya. Pero, ayun. Ulit. Tapos, yun. So, happy Valentine's to everyone. Kagaya ng sinabi ko sa aking Instagram. Huwag kang malungkot kung single ka, no? Lilipas din yan. So, ayun. So, kita-kisin tayo doon, guys. Kung makakapag-vlog ako doon. Kung hindi ko makalimutang mag-vlog kasi minsan nakakalimutan ako mag-vlog. Pero, ayun. Bago kami, magdi-deposit lang muna kami lights. Bago kami kumain para straight yung namin lakad. So ayun, kita-kits later guys. Ay sus, ginoo ko. Guys, andito na kami sa SM at papunta na kami dun sa aming kakainin. Hindi sinabi ni Papa na sa SM kami pupunta, naka-shorts lang ako, Diyos ko Lord. Tumunta na ako kay Papa, hindi talaga siya nagsabi na sa SM pa na kami. Akala ko talaga dun sa pinagkainan namin doon. So, kaya nag-shorts lang ako tsaka nag-t-shirt, no? Para lang naman ako pupunta sa palengke.
ko naman. Pero same lang kami ni Papa naka-shorts. Si Hagli lang yung naka-pants. Sa 5th floor to bang, no? 5th. So, lagi ko na guys, nandun sa pinaka-ibabaw. 5th floor. So, yun. Doon din pupunta ngayon guys. Cellphone mo kanina talaga nahulog siya, no? Hindi na nahulog. Nasa langit na ba ako? Tahimik dito ah. Wow, ang ganda ng view. Wow, fair naman ah. So, ito yung 5th floor guys. So, nandito pala yung Hunger Pit. Akala ko talaga ang daming tao. Ang daming mga kainan pala dito. Hindi. Kasi katong last, hindi kasi open to eh. Ha? Ha? Ansa? Ha? Wala kay, gutom na kayo pi. No? Ganun dun guys, oh. Yung I love SM na balloon. Ayun. Wala na. Ay, pambilit eh. Si Papa. Yun si Papa guys, so nasa na yun. Nagbabayad pa. Dito na kami guys. Para kami nasa ano, no? Kasi dito kami sa ilalim ng dito. Ingay. Dito kami sa ilalim. Dito si Hagrid. Kasi puno siya guys. So yun, si Papa na muna kumuha. Ano to guys? Buffet. Buffet. Ayaw niya. Asan po ani? No. Alam ko ano po pwede guys sa akin na ganito. Heart na may susi. Teka lang. Ano, may susi siya guys. Gutom na kami kasi lumipat kami dito pala guys kasi ano doon wala pala, hindi pala doon. So ayun, pero malapit lang naman sa'yo, kaya ayun, kain muna tayo guys kasi gutom na ako, sabog na yung buko. Andun yung kainan guys, so buffet. Si Papa. Ilalagay pa na ito pa. Hata pa sila daro. Si mama na si mo. Ilalagay ko na ito. Halo ka ko sa galo-halo. Ako rin. Una, sige lang. Dito kay Papa. Oh. Yan yung mga food. Ay! Ito yung ulam guys. Kain. So ayan guys, first round. At saka ito, i-Hagrid yung favorite niya. At saka ito, lechon kawali yan guys. Ayan, kain. Nandito na kami sa Gaisano guys. Tapos na kami kumain doon. Dahil bibili lang kami ng shoes. I mean shoes. Shorts pala. Shorts ni Hagrid. Tapos bibi. Busog ako eh. Ayan. Mabuti itong naglakad-lakad kami. Tapos bibili kami ng shorts. And then papunta kami sa grocery. Kasi may bibili na siguro mga konti lang. Kailangan na akong bilhin. And then after, papunta na kami kina mama. Kasi nakalimutan ko, nagpa-load kasi ako kay mama ng 300 nung ano. Dapat kahapon ko binala kasi nga diba, galing kami doon. Hindi ako nakapagbayad, nakalimutan ko. Kaya isasapin lang na namin sa aming lakad ngayon ng pagpunta doon kina mama. Bayaran ko din. 300 din kasi yun, diba? So, ayun. Hanap kami ng shorts. Yun. Hagrid. Kanipang.
May pang, oh. May pants. Or bar, ha? B. B. Kani mo toothpaste. May Barbie. Toothpaste sa Barbie. Barbie. Ayaw niya nito. Yung fave, ha? Pwede man, original blend. Sweet. Yung gusto ko, yung mini cotton buds. Maliliit. Miss. Okay, uy. Guys, pauwi na kami. Pag-isaw na pa. So, galing na kami kina mama. Hindi ako nag-vlog doon kasi yung dilim. So, pauwi na kami. Hello, YouTuber! Subscribe! YouTuber! Oo, nga, pinsan ko. So famous. Nalabas na ako sa YouTube. Yan guys, nakauwi na kami siya guys. So, ayun. So, kanina pumunta kami sa, grocery. Ayan. Kasi kanina guys, nag-grocery kami. Kasi di ba nung sinabi kong binenta ko yung mga pre-love na mga damit, yung mga items na hindi na ginagamit dito sa bahay. So, ayun, binenta ko. So, in fairness, malaki din naman yung kita namin doon. Nasa mga 2.5 ata yun, 2.5. So, ayun. So, hindi naman lahat kasi intended talaga namin sa savings yon. Pero, kumuha ko ng, konti para sa, grocery. Nag-grocery ako konti kanina. Tapos, eto, si Papa ang nag-ano nito sa damit ni Papa. Sa pera ni Papa to. Sa savings niya. Kasi meron siyang pera. Ang dami niyang pera. Damit to ni Hagrid. Shorts at saka, damit niya. So, ayan. Pakita ko sa inyo. Ito yung binili ko kanina, guys. So, bili kami ng chips. Oh, ayun sa naglalaro. Bumili kami ng chips kasi manonood sana kami ng movie. Kaso, natagalan kami kina mama kasi 'di ba pumunta kami kina mama. So, natagalan kami. Oh. Wala naman. Wala na. So, bili ako ng toothpaste. Kasi 500 na yung binudget kinuha ko doon. 500 lang. So, bumili kami ng toothpaste. Tapos, yung toothpaste ni Hagrid, bumili din ako ng toothpaste niya kasi medyo matagal na yung toothpaste niya eh. So, eto, merong Colgate din na, Tiger. Tapos, eto, actually may ketchup pa naman, pero bumili na lang ako para, may stock doon. Tapos, eto din. Bili na ako ng ganito, pang stock lang, maliit lang. Malaki sana yung bibilhin ko, kaso walang malaki. Tapos ito, may sautanghon. Sige ka pa. You're so bastos. Tapos bumili ako ng suka dahil naubusan kami ng suka. Kaya bibili lang ako. Tapos ito, Nova. Actually, meron pang kanina. Tapos ito, kape. Barako daw gusto ni Papa eh. Kasi barako daw siya. So, yan, barako. Mahal pala to, 60. Akala namin 40 lang. 60 pala. Nagmahal na pala to. Tapos, brown sugar para sa aking fest lock. So, yun. Yun lang naman yung binili namin, guys. Yung binili namin. Dali padula, Papa. Ipadula, Papa. Say hi. Say hi. Hi ba? Video man eh. Hi guys ba? Hi guys. Happy picture. Alin na.
Come na.